Steak for dinner. Steak for dinner. Tsaka carrots at tsaka green beans. Then, gagawa na rin ako ng smashed potato. Yan. So, maluluto na yung smashed, potato natin. Smash natin yung potato. Okay, luto na yung potato natin. So, kailangan natin i-smash lang siya. Okay, hanggang ma-puree na siya. Smash natin ng husto. Ayan. So, lagyan natin ng isang buong butter. Tapos, haluin natin. Yan, natutunan na yung ating butter. So, ayan. Diba? Ayan. Tapos, lagyan natin ng gatas. Or, pwede rin Nestle cream. Pero, gatas lang nilalagay ko. Ayan. Diba? So, halo din natin ng maigi. Ayan. Hanggang mag-dissolve lahat yung ating butter at gatas. Ayan. So, lagyan natin ng konting asin. Kasi masyado naman matabang. Okay. Tapos, lagyan natin ng garlic powder. Ayan. Tapos, lagyan din natin ng pepper. Ground pepper. Alright. Tapos, lagyan natin ng parsley. Yung parsley flakes natin. Ayan. And then, haluin na natin. Ayan lang kasimple yung ating mashed potato, mga dear. As in. Alright. So, ayan. Halo lang natin ng maigi. Ito naman gagawin natin yung ating beef. Kunti lang yung ating mantika. Parang mayroon lang na hindi didikit. Ayan, mantika lang. So, ayan. Nitin lang natin konti yung ating mantika. So, pwede na siguro yan. Ayan. Ayan, natin. Lagyan natin ng isa. Ayan. So, nilagyan natin ng kunting asin. At saka pepper, at saka ground garlic powder. Okay? Yan, baliktarin natin para hindi siya mag-dry. Pero ako gusto ko ng well done. Okay? So, check din natin sa kabila. Tingnan natin mga dear. Ayan.
Luto na. Luto na siya. Tanggalin natin. Ay. Okay. Yan. Luto na yung ating beef, mga dear. Ayan. Ready to eat na tayo. Quick ano lang to. Easy, quick na preparation for dinner. Of course, luto na nga yung ating beans at saka carrots. At saka yung ating mashed potato. Yung mashed potato natin is very creamy, yummy talaga as in. Try nyo to mga dears. Very simple lang ito. Alright? Prepare ko na yung aking dinner. So, ayan. Tapos, ilagyan natin ng mashed potato. Ayan, mashed potato tayo. Ayan, mashed potato. Oh, I love mashed potato. So, dagdagan natin ng konti. Ha, ha, ha. Tapos, of course, yung ating steak. Ayan. Ating steak. Ayan. Tada! This is my dinner, mga dear. So, ayan. This is our dinner for tonight. Alright. Thank you, everyone. Thank you for watching. Bye.